Hello! So I just got my foundation. Try natin. I ordered this online. So, yan yung instruction niya. So yung shade na nakuha ko is Woke Up Like This. Flawless Base Foundation. So I ordered this online for me to try for 14 days. So, ang binayad ko lang dito $5. So, kung hindi ko magustuhan, return ko lang after 14 days. And akin yung product. Pero pag nagustuhan ko, they will charge me, I think yung balance is $45 US. So you have to test, we have to answer some questions online regarding your preferred shade. And then, i-match nila yung answer mo dun sa perfect shade for you. Ano pa buksan ito? Hirap kasi kung isang kamay lang ang nagamit eh. So, ito na yung product. Ito na yung shade na for me, specifically for me. So let's try it. So before I put this on my face, kailangan malinis na yung face nyo. So I use the following cleanser kasi may mga friends ako tinatanong nila kung ano yung ginagamit ko. So ito, magandang product to. Kiehl's yung brand niya for my facial cleanser. So, ina-alternate ko siya with the local product from Manila. Na binili ko sa Watson. Binili ko sa carrot soap eh. So far, okay siya sa akin. And then, after ng cleanser, of course, facial cream, di ba? So, Kiehl product din siya. Nagustuhan ko to. So, or normally, Cetaphil lang yung ginagamit ko. Pero starting na, yun yung gagamitin ko. Ito rin yung ginagamit ko na daily moisturizer. And then after that, nagsiserum ako. From Ordinary, yung brand niya. Buffet, mura lang to. Mga nasa $7 lang yata sa The Bay here in Vancouver. Then after nyan, kailangan mag-sunblock. So ito yung ginagamit ko. Vichy 60 SPF. And then after ko mag-sunblock, dami nilalagay eh. I use this Ordinary brand na primer before I put on my foundation. High adherence silicone primer. After nyan, I'm gonna use this na. Using daw a brush. So let's try this. Dalawang pump daw. Okay, pump. Sobrang kapal. Uy, okay na. Tinatanong kasi ng mga ibang friends ko. Ano raw beauty secret ko? Sunblock lang. Lagi ako naka-sunblock. Hindi ako lumalabas ng bahay nang hindi nagsa-sunblock. Okay, so as per the instruction, wait for 5 minutes. So okay na, after 5 minutes, lalagay ko na yung
concealer ko kasi mayroon akong dark circle eh. Alam mo, okay siya. Parang walang makeup. Magaang yung foundation. So this product naman is I use 24 Hour Studio Fix by MAC. So yung shade ko is N30, NC30. Yeah. 24 Hour Studio Fix. So pangalawang ano ko na to, tube or whatever, or yeah. Then, sa eye palette, sa eyeshadows ko naman, yung eyeshadow na ginagamit ko is, yung brand niya is Too Faced. Sorry medyo madumi. Too Faced. Ano ko nakikita nyo. Sa Sephora to. So normally, ito yung ginagamit ko eh. This one and this one. More on the earthy tone. Pero pag sa gabi, lumalabas ako, I add this color and this color. Ito, di pa ako nakakabili ng eyeliner stick ko eh. So ito na muna. Ginagamit ko sa eyeliner. Actually, ginagamit ko kamay ko lang. Nagmamadali ako. Madali kasing for me, madali siyang i-spread kasi light lang naman ako mag-makeup. So, ina-accentuate ko yung eyes ko para mag-lift. Kaya alam mo na, aging. So, kailangan ng dito sa side. See? I-lift na yung mata ko ng konti. As long as malinis yung fingers nyo. Soap before you apply. Pag daytime, ganyan. Ayan. Yung eyeliner. Ayan, basa ko ng konti. Excess niyan babagsak eh. Ayan, mukha na akong tao. Mukha na akong tao. Malapit na. Hindi ako mahilig gumamit ng ano eh. Ano yun? Contour. Kaya kailangan
marunong mag-contour eh. Ano kaya tayo? Yan. Ano? Ito sa jawline. And then, oh yes. And then, blend. So for the contour, ito yung product na ginamit ko. Ano bang brand ito? Nabasa niyo ba? So pang gitna yung ginamit ko. It's Kat Von B. Sephora din yung brand niya. So after nyan, tapos na. So ang pinaka-final ko, yung kamay na naman eh. So lang sabon. Pinaka-final ko to, kasi ayoko ng something na super dark. So gusto ko pag kamay na ko, control ko yung amount na nilalagay ko. So ang brand niya is Anastasia na blush on. Anastasia Beverly Hills from Sephora also. So very light lang. Dito lang sa taas. And then, spread mo lang na gano'n. Dito sa baba. Wala ako tapos. So sa eyebrows ko, ano ko lang, ine-enhance ko lang. Meron pa naman akong kilay. So Anastasia Beverly Hills brand, medium brown yung gamit ko. Sephora din to. I-enhance ko lang. Yung sa mga, finifill up ko lang yung mga may gap dyan. Before, super thick ng eyebrows ko eh, when I was younger. Ayun, kaka-threading. Naging manipis. Unibrow pa nga ako before eh. And then, so ina-enhance ko lang yung eyebrows ko para mukhang natural. And then, to control the, kailangan hindi siya babagsak. Kasi yung pababa nung sa eyebrows ko sa dulo, pababa siya eh. So, kailangan pinapataas ko. Yung tubo ng hair, pababa. So, I use this product. Kailan ba? Feeling ano? Control freak. So, makontrol yung pagbaba ng hair ko dyan sa dulo. Kasi pag Asian daw, ganyan ang tubo ng hair, pababa. And then, for my lashes, I use this brand also, Too Faced. Sa Sephora din to. Pero yung brand niya, Too Faced Better Than Sex. Oh, Better Than Sex daw. Ganda siya eh. May fiber. So, mukhang makapal yung lashes mo.
Yan ang final lang. Yan lang yung... Of course, pag walang video, mabilis yan. Ang 5 minutes. Done. And then, meron akong next na ano. Ito kasi, itong product na to, favorite ko din to eh. Itong IT Foundation CC. Color Correcting Full Coverage Cream Anti-Aging Hydrating. Well, hydrating. Anti-Aging Hydrating Serum. See, ang labo na ng mata ko. Color Correcting Full Coverage Cream plus Anti-Aging Hydrating Serum plus 50 SPF pa. And then with broad spectrum physical sunscreen. Broad spectrum physical sunscreen. So may serum na, may SPF 50 pa. This is my most favorite foundation so far. But I'll try this one. Itong tinry ko ngayon kung okay siya. Okay din. So medium yung aking shade. Sephora din to. Okay, so yan na. Pwede na ako magpa-cute. Till my next. Of course pala, don't forget, yung lipstick. Marami akong lipstick eh. Puro MAC din. Sa gabi, ito yung mga favorite shade ko sa lipstick sa MAC. Ito yung gamit ko ngayon. Ano bang shade nito? Next time, di ko mabasa. Ang labo ng mata ko, sorry. Para siyang nude pink. Ito naman kay Sia na limited edition paggabi na lipstick. Gusto ko rin to. Hilig din ako sa red lipstick pag gabi. I can't wait yung lipstick ni May Mendoza. Nag-order ako. Red yun. So, tatry ko rin yun. Papakita ko lang sa inyo. Okay, so till the next time. Bye!